in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Good morning! Happy Tuesday. Si Jan naglaban ng mga bed sheets para sa ating mga bisita. And nilaban niya na rin yung sa caravan. Nauna niya yung laban and natuyo siya agad. So, yung aga niya nagising, siya talaga naglaba. Tapos nilinis niya rin yung caravan. And today is November 28, 10:43. Hindi ko pa rin nabalot yung ating mga pangregalo. Pupunta pala tayo ng farm. Kanina 'di ba nagsampay si Jan? Then after niya magsampay, pumunta siya sa farm. Kasi ngayon namin ibebenta yung mga baka. So tinext niya ako na punta na raw ako. So para ma-vlog natin, para makita niyo yung kung paano binebenta. Sasakay lang naman siya sa truck. Paano binebenta yung cows. Lapit lang naman. Nag-e-edit ako pero hindi pa tapos as usual. Kasi nilinis ko yung isang room. Tapos next yung sa mga bata. So hindi pa yun tapos. Well, malinis na siya pero kailangan pa namin ng alam niyo yan, i-vacuum pa ulit siya. Nire-ready na natin para bukas mag-grocery ako ng mga gulay na gagamitin. Kasi sa Friday may rehearsal si Holly ng 3 o'clock to 7. So nasa town din ako niyan. Kaya dapat bukas mabili ko na lahat ng mga kailangan natin para sa party. Dito na ba yung truck? Wala pa. Si Jan pa lang nandoon. Bakit may isang car? Sino kaya yun? Wala pa yung truck. Na-vlog ko na ata before yung pagbenta rin namin ng mga cows. Ayun si Johnny Boy. So dito daw ako mag-park malapit sa roller door. Okay. Dito lang tayo guys. Ayun si Johnny Boy. May siyang kasamang isang white car. Hindi ko alam sino yan. Hindi natin nadala yung shades. Mahangin, malamig, kaya nakaganito tayo. May daming tae, syempre, ayan ang fertilizer. Sintabi po sa mga kumakain. Ayan yung mga baka. Hello cows. Malalaki na sila oh. Bango-bango dito ay. Okay, bango-bango. Tataba nila. Linag ko sila nung maliit pa sila. Ngayon tataba na ang lusog. Yung maliit, may dalawa tayong maliit. Yung isa nandun yung isa. Yung isang maliit na sa atin yan. Pumangkas na ako dito. Double ano naman siya. Double fence. Dito sila dadaan mamaya. May gate doon, tapos dito sila dadaan. Kita nyo ba? So, may gate doon. Umangkas lang tayo dito. Kasi tingnan nyo yung aking tinatayuan puno ng fertilizer. Is that brown hand is going to now? Yeah, it is now. He is now? Why?
Why you change your mind? Ay! Yung isa pala isasama na. Isasama na. Dalawa yan eh. Ay, isasama ka na. Hindi ka na namin kakainin. Pwede na pala lahat. Except yung isa. Flashing yung battery. Kailangan natin kunin yung isang battery. Kasi baka dumating na yung truck. Yung isang car pala, yun yung bibili. Siya yung bibili. So, hinihintay lang yung truck. Wala pa rin yung truck. Alis na yung bibili ng cow, pero wala pa yung ating truck. Wala pa rin yung truck. And yung kanina, nasabi ko buyer. Hindi pala yung buyer, guys. Agent pala yun ni Jan. Agent niya. And, ayan, what's going on there, Han? Look. Oh, they're fighting. Look at them. I know. Oh, it's jumping over each other. Yung isang cow, nasa ibabaw kasi ng ng cow. So, parang ang taas niya. So, akala ko nagpa-fight sila. And, yung isang cow na brown, na dapat sa amin yan. What's that? Adelaide. Today? Mm. It's Yeah. raining? 1 hour ago. Yeah. Oh look, my look, look, God! look. Oh my God! Bahang-baha sa Adelaide. Ang ganda ng weather dito. Malamig nga lang. So, ibibenta na lang ni Jan yung dapat na pang-consume namin. Dalawa sila, tapos yung isa nga, iiwan yon pang-consume natin. Pero yung isa, hindi niya iiwan dito kasi baka raw maging crazy kasi mag-isa na lang siya dito. Kasi bibili pa naman tayo. That's After, the truck. is that the truck? Yeah. No, that's too small, Han. Parang kung van kaya yun. After natin mabenta yung cows, bibili ulit. Ganun yung ginagawa namin. Buy and sell kami ng cows. Bibili ulit kami ng maliit, then papalakihin. Hindi ko alam kung nakita nyo yung mga cows na yan nung maliit sila. Feeling ko na vlog ko talaga yun. And then, pag pinapalaki, how many years, Han? 2 years? Was it 2 years? I don't reckon 2 years. No, less than 2 years. Only a year. A year. So, parang 1 year namin sila inalagaan, parang pinalaki din. Ibebenta na kasi malalaki na sila. Ang lulusog na nila. So, after namin makahanap ulit ng magandang presyo ng cows, bibilhin ulit natin yon, then palalakihin. So, ganun lang yung ginagawa ni Johnny Boy sa mga cows. Buy and sell. Yung pinagbilhan ng kalabaw ko lagi ng yung pinagbilhan ng cow, ibibili ulit ng cow. Tama ba? Yung pinagbilhan ng cow, bibilhin ulit ng cows. So, yan. Okay? Ang daming, syempre, farm. Daming tain ng cows. Umuwi na ako. Hindi ko na hintay yung truck kasi ang tagal niya. Anong oras? 11 ako pumunta doon. 12:36 na. And mamaya-maya pa raw darating. Mayroon akong nilabhan. Nasa washing machine. Kailangan natin yung isampay kasi ang ganda ng weather. Oh, kita nyo ba yan? So, isasampay ko yun kasi kanina pa. Nung pag-alis ko, linode ko yun. Kailangan natin isampay ang mga yon. So, hindi natin nakita yung ng cow sa truck. Nakita nyo na yun before. Kung paano ginagawa pag sinasakay sila sa truck. I think, yeah. Na-vlog ko na yun before. Magsampay muna ako kasi kailangan tong matuyo. May kung isasampay. Oops. Mga yun, tuyo na siguro ang mga yan. Kunin ko muna siguro ang mga yun. Tuyo na siguro ang mga to. Yeah, tuyo na siya. Pero dito, medyo malamig pa siya. Malamig. Ano yan? Nasa fridge. Yeah, medyo malamig pas. So, wag na muna natin kunin. Dito ko na lang isampay sa loob yung mga damit. Bumalik tayo dito sa laundry room kasi kunin natin yung ating mahiwagang hat. Ito yung ginagamit ko pag nagsasampay tayo para yung ating yan, ganyan. Okay, magsampay muna tayo. Diba, ang gulo ng book natin. Tapos na ako magsampay. Ngayon, may niload ulit ako, mga puti naman. Kasi mabilis siya mag-dry. Kasi may hangin and then mainit.
Pero malamig yung hangin. Gets nyo? Pero yeah, nadadry siya ng mabilis. So, nagload ulit ako ng white para wala na tayong labahan. Yung gamit ni Holly nandito. Kasi kahapon, di ba, hindi ko siya minake-upan. Inayos ko yung book niya. Dito yung kanyang mga gamit para sa hair niya. Ngayon, magtupi muna tayo. Ayan, gusto ko na sana silang balutin, pero madami pa tayong ginagawa. So, tapusin ko muna to, magtupi. Then, after noon, matapos magsampay. Then, tupi. Kinuha ko na rin pala at tinupi ko na yung bed sheets. And yung mga pillowcase. Pero meron pa dun sa sampayan na yung puti. Pero yan. Dun to sa dalawang room. Sa boys, sa kids room, and yung spare room natin. And yan to. So tayo magtupi. Inintay ko na lang na matapos yung washing para makapagsampay. Naputawin na natin yung mga natupi. Ngayon naman sampay ulit. Nakapagsampay na pala tayo. Pero meron ulit akong niload yung mga towels naman. And nilabas ko to sa freezer kanina. Ito yung tira namin noon na bulalo na hindi naubos. So, freezer ko siya. So, ngayon makakain ko. And meron akong hard-boiled eggs. So, ito yung ating first meal today. Ano na guys? 2:25. 2:35 na. And meron tayo. Ayan, kompleto siya. My carbs, my protein, my fiber, everything. Okay? And more protein. And syempre, di mawawala ang ating sili. So, kain muna ako guys kasi maya-maya. Patapos ng nilabang ko magsasampay, then alis. Kasi may basketball si Sak. Kain. Nandito na pala si Jan. Ang ginagawa naman ngayon ni Jan ay naglilinis siya ng bathroom and toilet. Yung ditong toilet, saka yung sa may garage. Ang busy ni Jan. hindi siya nag-work. Meron tayong saba. I know masarap to pag may rice. Pero kaya natin na kontrolin yung walang rice. Wala naman akong rice, which is good. May binili tayong rice, pero wala tayong lutong rice. Kasi, meron naman tong patatas and corn. Ang ganda ng araw. Kasi nakailan akong laba. Si Jan, nakadalawang load siya ng bed sheets. Tapos ako, nakatatlo ako. So, 5 loads kami. Para wala na tayong labahan. Yung labahan na lang na matitira ay yung uniform ng mga bata at saka yung suit namin ngayon. Kasi nilinis ko talaga dun. Sarap. And punta ako ng Foodland kasi kulang pa yung nabili kong pata na gusto kong gawin na humba. Kain mo na ako. Ayan siya. Binalik ko sa microwave yung ating sabaw kasi gusto ko sobrang init. Ayan, naglilinis siya. Ayan, umuusok-usok siya. So, ayan na siya. Umuusok siya. Nandito na yung mga estudyante ko. Hi, Kuya. How was your day? Okay. Baby girl! Meron sila ditong blueberries. Wash your hands first. Ando na siya dyan. Kinukuha niya na yung mga dry na sinampay. Tapos si Sak, hinahang niya yung huli kong nilaban. Yung mga towels. Ayan. Hinahang niya. Ready, get set? Go. Guys! Oh, is that what you always do? Yeah, remember when you were little? I always say, ready, get set?
Go. Go. Ready, get, set. Ready, get, set. Go. Go. Guys, nandito yung aking tatlong anak. Kasama natin sila. What are those? What's Can I that? hold the basketball? Wait. Mom, can I shoot when Zach's playing? Yeah, of course you can. I go with Cleo? Yeah. Which court Oh, do wala I tayong play? shades. We'll see. Kalimutan ko yun dun sa car ni Johnny Boy. And yung isa nasa... Oh my God. So, nakakasilaw. Meron pala ako dito guys na Rinby. Naalala nyo to? Mom, can we go to Rinby. Coles? Can we get something? What? Yeah. Why? Maybe. What? Oh, baka mahulog kayo. Oh, we're gonna get some in the mouth because... What kind? What do you Sushi? want? No, there's none. Why? It's closed already by the time you finish. Go to Big W. No, they don't have it there no more. What? Yeah, wala na. What's that place now? No, they're not there anymore because when Holly and Can't we I get the loaded fries in there? no, we're not going to Big W because 7 o'clock they will be shut, Kuya. 7 o'clock. Soccer is finished 7 o'clock. So maybe we just gonna Wouldn't get. Auntie Mel like bring us to you? Huh? Auntie Mel? Yeah. I'm not sure. She said she's coming. Today? Yeah. Okay. So kasama ko sila. Kasama natin sila kasi photoshoot, magpapa-picture sila for dual citizen. Kung maalala nyo, pumunta tayo ng Melbourne. Nang finalapan ko yung form, si Jan hindi niya muna pinasama yung mga bata sa kasi retain natin yung ating okay, wait lang. Mom, these are good. Is it good? Try? Hindi ko natapos yung aking sasabihin sa inyo. Dito na kami sa town. Kasama ko yung aking tatlong Junakis kasi magpapa-picture sila like passport photo pero hindi siya para sa passport. Para yun sa dual citizen. Kasi kung maalala nyo, pumunta tayo ng Melbourne para sa aking out-taking kasi nag-apply ako for dual citizen. And nung finill-upan ko yung form, bago ko siya i-pass and bago ako ma-approve for out-taking, inas ko si Jang kung isasama ko na yung mga bata for dual citizen. Ayaw niya, wag na muna daw. Tapos nandun na ako, paalis na ako, sinabi ko magre-report ako i-report ko na may anak tayo, may anak ako. And sabi niya, isabay mo na sila sa dual citizen. So, yun, in-apply ko sila doon sa Melbourne. Nag-fill up ako ng form and then, buti na lang, dala ko yung kanilang birth certificate that time. So, sinerox copy yon. Then, nag-sign ako ng form sa tatlo. Then, ngayon, kailangan nila yung pictures na like passport pictures for dual citizen. And, kanina sinend ko na yung photos ng kanilang passport para is-send din doon sa Philippine Consulate kasi kailangan din yon. So, kaya nandito yung tatlo. Magpapapicture sila sa post office. Nasaan si Kuya? Mom, Careful, careful. Mom, do you smile or not smile? You don't smile, Baba. Okay. Okay. Para masend ko rin yung photos nila bukas kasi kailangan yun sa application. Come on, yeah. First, please. You, Kuya, first. And I'll do the shorter one, so I'll have to put that down. And putting my wife is a long one, I should have bought that one. So, if you just bear with me. Ang seryoso ni Kuya. Pagod ka, sack next. Picture hair. Yeah, it's alright now. Don't smile. Just bear with me. Apologise for being a pain. Okay, so looking at the camera, and I'll push the button. Sarah, trying to renew my licence. Can I do that here or do I get a photo taken? Let me see your hair, Baba. Okay, fix it. First of all, we have to reverse this one, Right, and then we got to just Oh, take let's it. go Wait, 5 Papa. minutes. Do that one again.
Just gonna have to get you to turn your head just a fraction. Yeah, like that. So we'll retry it. I've just seen this one. Why you look angry, sir? Just sit it. Magpadala tayo sa... Baba. Okay, so You're also going to use regular. Alright, I'll just have to put that one down. Wait, Gaba, because you're Just put the shorter. camera down for you. Kasi I told you, you have to eat more. Eat more veggies. Okay, go, So if you stand, yeah, like you, and then looking into the camera. Don't smile. Fix your head. No smiling. No smiling. It's hard, isn't it? Just get ready. Yeah, look at him. Can you go? Same your dollar. Don't smile. We're not smiling. yeah, it's $2.50 per 100. How much you want on there? I'll tell you when to go. Alright, so looking in the camera. I'll push the button. So keep looking. Keep looking. That's to say that the money's refunded. We'll just retry that one. I reckon that one should be all good. 15 and 4. Yeah. First of all, we just need to put your Yep, that one's all good. Okay. Good girl. You look good. Tay. Kuya, you wanna look? Thank you. Oh, see, you look like, look at you, serious boy. Ah, that's yours, Holly. There Thank we go. you. And I'll just give you your receipt. Let me see. Oh, you look so cute. There Thank we go. you. That's okay. Okay, let's go see ya. Alright, we're done here. Ang cute ng mga photos nila. Dito tayo sa Asian store. Kuya, you want this? The fudge? You don't like it? No, that's salted caramel. Yeah. Dito na kami sa Ice House. Kasi si Sakmay basketball. Pero maaga pa, 4:34 pala. Pero gusto na nilang pumunta dito. So, TJ and Kuzak's going. Kuya, watch Holly, okay? Mag-edit ako, guys. Kuya, watch your sister, okay? Mom, bring my border in. Okay, I love you. Okay, love you too. Bye. Kuya, okay? Alright. Siya nang bahala sa kapatid niyang babae. Oh. Maglalaro lang naman sila dyan. Kasi mamaya pa yung ano ni Zach. 5 o'clock pa yung kanyang training. So tayo, mag-edit tayo. Natin sayangan yung oras natin. Wow. Edit tayo. Ang ganda ng ano. Picturean ko yung photos nila for dual citizen. Ayan. Si Holly, picturean ko to. Si Kuya, ang gwapo. Si Sak, ano siya, parang napakaseryoso niya, oh. Sabi nila, bakit kami parang may lipstick? Sabi ko, baka may filter. Wala. Ganun talaga siya, eh. Ayan, ang gwapo ni Kuya. Ang napaka-neat. Alright, edit muna tayo. Ayan si Holly, dito na tayo sa loob. Mag-start na sila nasa training pa sila, hindi pa nag-start. In 5 minutes, mag-start na yan. First, Kuya. Good luck. Dito sila this time. Ha? Kuya! Ayan si Kuya. Ngayon dito sila maglalaro. Before doon sa kabila. Doon sa court na yon. Nag-start na, guys. And nagla-live ako sa Facebook. Follow nyo yung Facebook page ko. Every Tuesday, nila-live ko yung laro ni Zach. 6 o'clock dito South Australia time. 6 to 7. O, diba? Say hi to my vlog, guys. Go, Zach! Go, Zach! Go! Good job, Zach! Slow down! Oh! Almost! Si Kuya napapapikit. One more, Zach! Go! Tapos na yung laro. And talo... In the car? Yeah, can we? Yeah. Talo sila sa madaming injured sa
sa team ni Sak. Pero si Sak, nakascore siya more than 8 or 10, Sak. You think? More than 10. More than 10. Naka-point siya ng more than 10. In fairness sa'yo, Sak, ha, nagamit mo yung you apply what Daddy taught you yesterday. Good job. I hope Daddy was watching you. Hope so. We'll see when we get home. Okay, kain kami sa labas. Magti-take away lang kami. It feels more better doing that. Feels better doing that one. Okay. Punta tayo dito. Gusto ni Sak ng bami. Na-orderan ko na si Sak sa bami ng kanyang bami rolls. Yung... Ha? Ngayon, kami naman, si Kuya gusto niya sa Wild Ginger. Ano siya? Thai restaurant. Dito. Gusto niya mag-fried rice dito. Ano gusto? No. Ha. So, yan. Dito na tayo. Nakaupo na tayo. Nasi goreng. Yeah, nasi goreng, Baba. It's good. Is that noodles? Pad Thai? Yeah. Chinek na ni Kuya si Sak. Sabi, naghihintay pa raw si Sak ng order. So, naka-order na ako doon. Ngayon, may check ko si Sak dito kasi wala pa siya. Busy din kasi. My God. Sak, you alright? Sobrang tagal na, guys. Kanina pa kami dito ni Sak. Finally. Thank you. Okay, let's go. Baka nandun na yung ating food. Oh. Alright, Baba, put it there, please. Andito na yung order namin. Kuya, just wait. Diba, gutom na sila. That's the roti. Roti. No, you have to eat first. What is it? This is dessert. In-order ko na kasi yung dessert. Yung roti. Look at this. Yum. Yung bami rolls and spring rolls. You want me to? In this one? Spicy. It's good? Yeah. Can I have some egg? Huh? Egg? Yeah, you can have egg, Baba. Smells like it's like pizza. Oh, don't No. touch it, Baba, with your hands. Smells like pizza. Mm-hmm. It does. Smells good too. What kind of dessert is that? It's a roti. Baba? No, I like it. Yung kay Holly. Ayan yung kay Sak. Oh, listen na natin ito. Yung kay Kuya na lang. Kay Kuya nasi goreng. Here, please. Thank you. Nasi goreng with you? Yes, thank you. Yeah. Wow, looks yummy, yeah. Remove your hat. Yeah, you have to eat the veggies. Yung kay Sak masarap din. Yung bami na pork. Lagi ko yan din ino-order nang hindi pa tayo nagda-diet. Ngayon kakain tayo, o diba? Kakain tayo ng rice is life. Ngayon lang tayo kakain ng rice. Good, yeah? How's your spring roll? What's this? It's veggies. No, it's not onion. Yeah. I put the yolk. Oh, That's that's good. good. Okay, kain muna kami, guys. Si Sak, gusto niya rin daw nito. Huh? No, thank you, Sak. Is it good? Okay, I'll try. A little bit. It's spicy? Ah, okay, have it. You want prawns? Welcome. Kay Kuya beef. You like it? Yeah. Is it spicy? More pa si Holly. Huh? Come on, Baba. That's good, Baba. Ako kunti lang kakainin ko. Wow, Zaki. Let me see your sack. Careful. Ang daming laman yan. You can have some pork. No, I'm good. Thank you. Gutom ang ating player. Gusto pa ni Sak. Si Hol, ang dami rin yung nakain. Si Kuya, ayun pa si Kuya. Oh. Sak, oh. Ayun yung kanyang bami.
Tapos na kaming lahat. Si Sak, ang dami yung nakain na fried rice. Halos sila talagang kumain. Ako, nakailang subo lang tayo. And ayun naman si Sak. Si Kuya yun. Ang laki kasi ng serving nila. Sharing is? Caring. Pero si Kuya, kaya niya talaga yung ubusin. Si Kuya, hindi niya kinakain yung green. Ayan, tinatanggal niya. Yung piece. He doesn't like it. I know. Kainin natin yung roti. Kasi kanina pa namin hinintay si Kuya. You want one? Yeah. It's sweet. May savory sila tsaka this dessert. Oh, this would be finished if there was no poo. Crave? Hmm? You don't like it? You don't like it? Oh. This would be finished if there was no peas. Oh. So, apat yan. So, tig-iisa kami. May condensed milk to, guys. You like it? You like it, Sa? Okay, dessert tayo. Gusto ko tatang roti. Sarap. Sarap. You will like it, yeah. Nabusan niya, Sa. Yan si Kuya. Wipe it. They have a bathroom there, a toilet. What do you think, yeah? Nag-order akong dalawang roti kasi si Oli tsaka si Kuya gusto pa nila. Do you like it there? The roti, you like it? Yeah. Pero gusto niya nang umuwi. Ayun ang mag-order. Si Kuya tsaka si Oli gusto also. Talo siya. So nag-order it kami tsaka gusto ko din. Spoons as well, or? No, we're okay. Thank you. Would you like another bottle of water? Yes, please. Thank you. Here you go. Ayan na. Kuya, come on while it's hot. Thank you. So good, yeah? You're done? Wow. No, not on hello. Yeah, you can have. Si Holly, tingnan nyo, oh. Si Kuya, tingnan nyo. Sarap na sarap. Mama, this is gonna put 108 on. Giniggas ni Sak yung bill. How much you think, Sak? 83. Kuya? 100. You? 187. Oh, that's too much. There we go. One there. One there. One there. Thank you. Yeah. Nice daw yung girl. Uwi na tayo. Anong oras na? 8 o'clock? 8 na ba? Bombing's still open. No, 8:08 na. And yung nanalo sa paggas ng bill natin. Yeah. Yeah. Yung nanalo, yung closest sa guess ng bill natin ay si Sak. Kasi how much you said, Sak? 87. Yung bill natin is 66.80. Si Kuya 100. Si Holly yung pinakamataas. So, yun na yung vlog natin, guys. Ano namin yung vlog. Thank you. Kuya, close the vlog, please. Please like and subscribe. Have you seen our Please like, please subscribe, and have you seen our next vlog. Bye. Bye. Bye, Sak. And ayan, binigyan sila ng... They don't have this in Coles. Wala niyan sa Coles. Chocolate lang yung meron yung Oreo na min. Okay, good night, guys. Did you have fun? Yes. Did you enjoy your dinner? Yes. I'm Yes. gonna go there every day now. Oh, wow. Bye. Merry